Hi guys! Nandito ako sa on-road. Ito ang rest area or service center ng Ontario, Canada. Ontario is province ng Canada kasi may maraming provinces: Ontario, Manitoba, Alberta, British Columbia, Quebec. Sa Ontario, meron kaming service centers. Pwedeng matulog ang truck dito overnight. May mga Tim Hortons, fuel station, may washroom. Walang paliguan. Marami to sila. Nasa major highways. Nasa highway 400 tayo, 400. Meron din to sa highway 401, papunta ng eastbound, papunta ng Montreal. Pa westbound, papunta doon sa Windsor, Ontario. Hindi siya maramihan pero meron siya along the highway. Kaya ngayon nag-stop ako dito kasi ako ay mag washroom. Ito ang last vehicle check ko before sa terminal namin. Ang yard namin ay 48 minutes na lang. May papakita ko sa inyo ang on-road na service center. Ito yung parking area ng mga truck. Yan oh. Nandun yung truck ko sa huli. Kasi yun ang pinaka easiest parking. Sabi nga ng instructor ko, always take the easiest. So yan oh, mga truck. May Popeyes, Freshly, Burger King, Starbucks, Tim Hortons, may bangko, tapos Subway. Yun ang fuel station. Maraming parking dito. Ito ay on-road sa Innisfil. Yan o, pangalan. Yan, Innisfil.
balik na ako sa truck. Tapos na, sold na. Ganda ang weather. Plus 17. Ito na ako sa truck guys. Pero bago tayo aakyat, circle check muna. Ang circle check na ginagawa ko ay before ako aalis, hindi yung pagbaba, kasi tayo ay umalis dito sa truck. Check muna. Ayos. Alright, proceed tayo. Bago tayo aalis, kasi tayo ay pumasok sa loob, always tag test. Alright, lock. Always talaga mag-tag test bago aabante. Yun ang practice no na ginagawa ko every time na ako ay lumayo sa truck. Kasi daming mga loko-loko, baka hugutin yung fifth wheel natin. Kasi may mga cases no nakikita natin sa YouTube, mga loko-loko, inunlock yung fifth wheel, pag abante ng truck, naiwan ang trailer.